Good morning mga Orago nandito tayo ngayon sa Makati at dumating tayo dito eksaktong alas 6 ng umaga at medyo mamaya pa naman tayo babiyahe kaya coffee break muna tayo. Bago tayo mga Orago at mamaya babiyahe tayo mga siguro mga alas 7, alas 8. Ayan, coffee break muna. Good morning po sa inyong lahat. Kahapon medyo hindi tayo nabot ng malakas na ulan. Pag-uwi natin medyo napaaga ng konti. Kasi kung hindi, napakalakas na ulan kahapon mga paps. Maraming salamat po doon sa mga patuloy na sumusuporta at naniniwala sa ating kayanan. Lalo po yung mga subscriber po natin sa ating YouTube channel at saka sa FB page, yung mga patuloy na nagpapalo at nanonood ng ating mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo sa araw na ito. Ang oras time check po ay sa 6:20 ng umaga. Alas 6:20 po ng umaga dito tayo sa Makati City. At maraming salamat po sa lahat ng OFW na sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa ating mga subscriber. Thank you po. Ingat po tayong lahat. God bless po sa inyo. Medyo sa kasi dito sa aking sideline ngayon, medyo government agency po siya. Parang yung related po siya sa Department of Labor, of Employment at saka sa SSS at saka GSIS. Yung mga employee po kasi na-aksidente, nagkakaroon sila ng benepisyo, nakakuha sila rito. Halimbawa, napili kayo sa inyong trabaho, matutulungan po kayo dito sa pinupuntahan sa sinasailayan natin. Ganun po ang mandato ng agency na to. At saka doon sa mga ganun din po doon sa mga pribado at saka pang gobyerno ng ahensya. Ganon din po ang system, financial assistance lang po. Lalong-lalo po na rin nung nagkaroon ng COVID, yung mga nagkaroon ng COVID noon. Siguro naman alam na nila kung saan sila pupunta. Yung tropa ko nga po doon sa Muntinlupa hindi nakakuha kasi kailangan nila ng certification galing sa doktor na katunayan na nagkaroon sila ng COVID that time. Kailangan daw certification yata same date yung i-apply niya kung saan agency kayo na atat sa limbawa GSIS kayo, kung ano sinubmit nun dyan, kailangan ganoon din may submit nyo rito anong pizza. Tumutulong din po sila kaya na minsan dinadala namin sa ospital yung mga pasyente po, ginaguide po ng ahensya. Sa unang pagkakataon lang po sinasamahan po siya doon sa hospital para may pa-rehab, may rehabilitation. Pero tuloy-tuloy po yan hanggang makatapos po siya ng rehab at saka pala niya makuha yung kanyang budget. Kailangan ma-issue muna siya ng natapos na talaga yung kanilang rehabilitation. Kaya sa ating mga kaibigan na mga subscriber na nagtatrabaho sa Pilipinas at pag nagka-problema po kayo sa inyong company o na-aksidente kayo, takbo po kayo dito sa isang ito at saka sa siyempre kung saan halimbawa is kayo, private company kayo, mag-file po kayo doon ng nararapat. May kaming love shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin, lalo na po sa mga OFW. Sa lahat po mga Oragon, Bicolano po ako, kaya Oragon tayo ibig sabihin ng Oragon po magaling. Ayan po, at mega love shoutout po sa lahat. Coffee muna tayo habang maaga pa at vlog ng konti. Mamaya siguro, hindi ko alam kung mayroon tayong overtime o wala. Depende pa po yun sa sitwasyon ng ating trabaho. Pero okay lang po, at least mayroon tayong pinagkakitaan sa araw-araw. Siguradong kita. Kaysa doon po sa nagra-rider tayo, hindi mo alam kung kikita ka ng 500 o kikita ka ng 600 sa maghapon. Delikado pang sitwasyon sa kalsada.
Dito naman po medyo safe ng konti. Kahit saan naman po tayo magtrabaho, medyo mayroon ng kaambang disgrasya. Ingat-ingat na lang po tayo sa lahat ng oras. Kaya may shout po sa inyo lahat at mag-iingat po tayo. Hanggang dito na lamang po muna ang ating vlog. Maraming salamat. Huwag po na natin kalilimutan mag-subscribe. Paki-share na rin po ng ating mga video at saka paki-like naman po. At doon naman po sa aking FB page, paki-follow naman po. At saka paki-share, watch and share na lang po sa ating mga Facebook po. Paki-share na naman po at maraming salamat po. Nagagalaw yung ating book. Medyo yung airport natin nakikita eh. Bye-bye po. Good morning. Ingat po tayong lahat. Salamat po. Salamat po. Bye-bye mga Oragon. Sige po. Enjoy at ingat po tayo sa mga pong ito. Maraming salamat po.